Alam niyo ba, bago pa naging maingay ang Pasko sa radyo, bago pa may playlist at Christmas countdowns, may kanta ng isinilang sa Cebu na tahimik lang, pero tumatak. Sa Sugbo gid ni nagsugod kasadya ning taknaa. Usa sa pinakakaraan o pinakagiila nga Cebuano Christmas songs. Gisulat ni Vicente Rubi o Mariano Bistil way back 1933. Hindi ito flashy, hindi rin grand, pero ramdam mo agad joy, pananampalataya at yung feeling ng Paskong magkakasama. Una ni siyang gi-perform sa usa ka local Christmas festival. Simple ra, pero buhi ang melodiya. Pagdugang sa lyrics, mura gyud og Pasko dayon. At kapag narinig mo ang linya na kasadya ning taknaa, parang automatic, may ngiti, may init, may alaala. Og sa paglabay sa panahon, niabot ni sa laing-laing lugar sa Pilipinas. Nahimo siyang pamilyar, pinaagi sa Tagalog version nga ang Pasko ay sumapit. Pero kahit nag-iba ang salita, hindi nawala ang pinanggagalingan. The soul of the song stayed Cebuano. Bisan simple ra ang kinabuhi sa mga nagsulat, dako kaayo ang ilang nahatag sa kultura. Kanta nga nagpabilin hantod karon, ginakanta gihapon. At sa tuwing maririnig natin ito, paalaala siya na ang Pasko natin hindi lang galing sa malls o dekorasyon. Gikan ni sa komunidad, sa pagtuo o sa kalipay nga gipaambi. Kasadya ning taknaa isn't just a Christmas song. Tingog ni sa Paskong Pilipino. Maligayang Pasko. Malipayong Pasko, another Christmas day. Another day of love, joy, and peace. Merry Christmas to one and all. Awit ka